Amoy! Saan yan dun? Ha? Dadalhin to ng Maynila. Dadalhin niya. Pasalubong. Ano, binakal mo? 40 na pati. Andito si Mami. Hello. Gayon pati. Ay, ay gayon. Ganda nga pa, tapos magluluto lang naman yan. Nagluluto. Yeah. Ah, ayun. Dahan-dahan, malaglag ka. Doon na lang sana kami sa baba. Andiyan na po yung tubig eh. Ay, mga gan. Tinaas po nila. Mauntog yung ulo mo dyan, oh. Akyat ka dito. Nakandyan ka na rin, eh. Tingnan mo. Tingnan mo bahay mo. Mauntog ka sa ano, bakal. Makita mo naman yung wrapping. Ano po, siopaw po steam tapos isang orange. Di ba baba na lang din kami? Mamili ka na ng kwarto mo. Ano mo, master? O yung... Nakapili na, eh. Dyan ka talaga. Ayan po, good morning, good morning, good morning mga kaparing Jason. Ayun, panibagong vlog na naman. Pero doon pa rin tayo sa bahay ni Crystal. Yun, at sana supportan nyo yung vlog na to. Kung ano na naman yung magawa namin ngayon ni Kuya Puloy na vlog. Alright, pupunta na ako dun sa site. Let's go!
Dito na kami sa Bato. Bali, sasamahan ko yung pinsan ni Mrs. na bibili ng isda. Yung tawagin sa amin dugong o Indian carp. Kasi dadalhin niya sa Maynila. Papasalubong dun sa tito nila, yung tito namin. Kay Painilo. Shoutout kay Painilo. Yung mayan, sikat yan na yung shop niya sa sa Pasita. Naglalatero sila. Diyan din pininturahan yung van nila Biyanan sa shop niya. Sa mga gustong magpapintura sa mga sasakyan, puntahan nyo, hanapin nyo dun sa Pasita. Shop ni Painilo, Ronelo. Ano? Nasa din ang kita. Daan naman sa to, kanina palengke. Dapat sana doon mismo sa doon mismo sa lake. Kaso wala na, basta ganitong oras wala na yun. Dito na sa palengke. Ay, papunta na kami dun sa bilihan ng isda. Tara. So magdadala ng isda. May nakakalo ko mo direct ang Excuse. Sabi yung ubo ko. O, di darawin mo yung Painilo. Sige na. Ha? Ayag ko. Calling today. Oh, daran mo alcohol. Nay, magkano sa dugong? 80 kilo? Sige. Sat mo na. Kano sa dugong? 50 kilo. 50? Sige na. Ano, pababadi? Pababadi? Kaya pababadi? Kaya ubuson na. Pwede pabadi na eh. Ubuson na yan. Di na. Tara! Kaya kita! Ha? Sige na. Pero yan. 85 po. Sige na. Sige na. Pabadi na po. Adi pa po ah. Oo. Iba na yan. iba mo na. Oo. Arog nila sa Kuha na to. Pakilo mo na to.
Tara. Binakal ko di ka madugong. Pada darat ke Manila. Pinsan ni Mrs. Pasalubong. Nagano kamu? Tinda? Iya mo. Ayaw mo. Ayaw mo. Pero halaga ka din ay, tabi. 180 ngamin. 180 lahat. Ato dugong pa to no. Adi binada dia. 50 kon to, santo, cinta. Atungan? Amo nga ni kinta. Sabi ko kanya masaki. Sa to kinta na mismo. Oo. Dahil naman sa to kadi oras adi. Dahil hato no. Yo. Merah ate. Dugong. Kilo? Ani na namin. O sige na. Adi O sige na. Adi, iba mo na. Pero ngamin. Dayo no yan din eh. Pidin niyo. Mohon ni dapat satu na ano. Sabi kanya masaki. Ayan at nakabili na kami ng ano, napadala namin. Ang silagas. Oh, si Mama ni Kano lahat eh? 130. 130. Tao no? Takot. Adi, hindi na ako magbakal. Ah, di ka bakalan, sige na mo. Oh, Di ka bakalan. magbakal ako ada. Padara ko sa Manila. Mabay ba dyan? Sakto. Ayaw mo. Bansa. Oo. Yan ako eh. Ha? Ayaw mo. Noy! Oo. Amo. Maring Jason TV. Nanonood ka? Nanonood pala si nanay. Araw-araw. Magkano lahat na 180. 180. 180. At bali papadala natin yan dun sa ano, sa may San Pedro Laguna. Amoy! Saan yan dun? Ha? Dadalhin to ng Maynila. Dadalhin niya. Pasalubong. Ano binakal mo? Andito si Mami. Hello. Gayon ba tiyan? Alam mo na. Ay, gayon. Maganda nga. Tapos magluluto lang naman yan. Nagluluto? Yeah. Iya. Sarin. Oo, punta ka doon. Sinamahan ko lang to. Ay, doon ka. Siyama ka doon. Dito. Ha? Di, padaraw na niya. Dimig pa Manila, ya. Papadala namin sa ano. Ano? Kinahitong bala. Daraw.
Nagluluto lang naman yan. Ako lang dito. Adi ah, Para na kami. kita mo ito baloy. Ito rin isa doon sa bahay. Sige, sunod na sana ako. Doon din sa bahay yung iba. Doon sa ano, pasalubong. Oo. Ate? At dito rin pala sila Ate Jenny sa si Vince. Namimili rin. Wala kasi yun sa ano doon sa Maynila yung dugong na yan. Kaya siyempre sila biyaran makauwi. Kapatid yun yan, may biyanan ni Papa. Pasalubungan natin ng ano ng isda. Masarap 'to, ibabad suka. I-marinate. Suka bawang. Pirang kilo yan? Yung malaki. 2 kilo pala yung malaki. Pasugasan mo agad yung motor mo. Kakalawangin mo. Ano ito baloy na eh? Nababad mo kaya kami, panorunner. Dami nitong ano. Laman. Istay. Ano lagyan? Ay, uwi na. Nanay. Basta.
kay Vicente, sara na. Oo. Terabyte? Ay, mahal. At tinitesting ko. Kundi sana naputol yung ano, yung babi, maganda yung Oo. Kaya subukan ko nga. Bakasyon, tapos babalik. Dumating kahapon. Babalik mo ngayon. Mamili mo lang ng isda, dadalhin mo. Tapos palagay natin yung memory card. Sabi mo nga muna saglit dun, no? Terabyte? Sabi mo nga muna saglit dun sa Bakit bahay. mo muna yun? Yung sa phone. Sana gumana yun ako. Pero may vlog na ako, 30 minutes. Binasa. Tingnan mo. 43 na. 44 hours. Oh, God. Dahan-dahan, malaglag ka. Doon na lang sana namin sa baba. Andiyan na po yung tubig eh. Ay, my God. Tinaas ko niya. Nakita ko. Mauntog yung ulo mo dyan, oh. Outside ka dito. Nakandyan ka na rin, eh. Wala, bumili. Tingnan mo. Tingnan mo bahay mo. Mauntog ka sa bakal. Makita mo naman yung wrapping. Ano po, siopaw po steam tapos isang orange. May bababa na lang din kami. Mamili ka na ng kwarto mo. Ang gusto mo, master. O yung... Nakapili na, eh. Dyan, Dito sila mama sa dyan ka talaga. master bedroom. Yan, siopaw. Dito daw yung kwarto niya. Kabila. Good morning. Sabagay, dyan talaga nakabungad yung maganda yung view. Finish na yun, naka-sliding na. Ano yung tugtugan ko? Kitchen na dala habang nagkakape. Kitchen na dala. Paano yung pagbukas ng Paano pagbukas ng sliding? Yung sliding, oh. Good morning. Nagkakape. Tapos lilipat dito sa sa terrace. Oo, nakaupo. Mumuni-muni. Tapos sisigawan ka ni lola mo. Bumaba ka na dyan, Talin! Anong oras na tulog ka pa? Dito yung terrace, tambayan.